For today's video mga ka-adventure, bibili tayo ng taho. Madalang na rin tayo kasi makatikim nito. Kaya nung dumaan si kuya, bumili agad tayo. Matagal ko na rin nakikita si kuya nagtitinda, kaya nakipagkwentuhan muna tayo. Tagay na rin ni kuya eh. Bugawan, San Carlos. Bugawan? Bayan Kilaw ang tataho. bayan na, 19 years lang. Ang gawa ni siya, teenager ni. Ano naman kakila? 19 years na palang nagbibinta si kuya ng taho. Grabe ang sipag talaga ni kuya. Mula San Carlos, nilalakad niya hanggang Kalasyaw. Sina nga nilalagyan niya na ng sago. At saka yung pampatamis na kulay brown. Nakalimutan ko na kung anong pangalan yan. Arnibal ba yung tawag dyan? Nako, paki-comment na lang sa baba kung anong pangalan. Ay, naku naman yan. Nakakabilib lang talaga yung mga iba nating kababayan na dumidiskarte. Na naghahanap buhay, lumalaban ng patas para sa kanilang mga mahal sa buhay at saka sa kanilang mga pamilya. Salamat. Thank you. Grabe, saludo ako sa inyo kuya, sa inyong kasipagan. Sport lang natin mga ka-adventure yung mga small business sa ating mga lugar. Dahil sa bawat bili mo sa kanila, mayroon tayong mga pamilyang natutulungan. Guys, tikman nga natin tong binili nating taho. Binili natin kay kuya na nagtitinda ng taho. Almost 19 years na. Na taga Bugawan, San Carlos City, Pangasinan. Yan, shout out nga pala sa mga taga San Carlos City. Yan sa may barangay Bugawan. Bugawan o Bugawan. Yan. Sarap nito. Ito yung handa mong ipagsigawan yung pangalan niya. Mabili ka lang. Daho! Tamis. Sarap. Grabe. Yumminess. Promises.